ang aklat ng Deuteronomio, Kabanata, Ikadalawamput Kung susundin lamang ninyo si Yahweh na inyong Diyos at tutuparin ang kaniyang mga utos, gagawin niya kayong pinakadakila sa lahat ng mga bansa sa balat ng lupa. Mapapasa inyo ang lahat ng mga pagpapalang ito kung susundin ninyo ang Diyos ninyong si Yahweh. Pagpapalain niya kayo sa inyong mga bayan at sa inyong mga bukid. Pagpapalain niya kayo ng maraming anak, masaganang ani sa inyong lupain at maraming alagang hayo. Pagpapalain niya ang imbaka ng inyong inaning butil at ang mga pagkaing nagmumula roon. Pagpapalain niya kayo sa lahat ng inyong gagawin ang mga kaaway na magtatangkang lumaban sa inyo ay matatalo ninyo sa, tu sa tulong ni Yahweh. Sasalakayin nila kayo, ngunit magkakanya-kanya sila sa pagtakas. Pagpapalain niya ang inyong mga kabalig at lahat ng inyong gawain. Pagpapalain niya kayo sa lupaing ibibigay niya sa inyo. Tulad ng pangako ni Yahweh, kayo'y gagawin niyang isang bansang matatag at nakalaan sa kanya kung susundin ninyo siya at tutuparin ang kanyang mga tuntunin. Sa ganoon makikita ng lahat ng bansa na kayo'y kanyang bayan at matatakot sila sa inyo. Pasasaganain niya kayo sa lahat ng bagay pagdating ninyo sa lupaing ibibigay niya sa inyo. Pararamihin niya ang inyong anak at mga hayo at pasasaganain ang ani ng inyong bukirin bubuksan niya ang langit upang ibuhos sa inyo ang ulan sa kapanahunan pagpapalain nga niya kayo sa lahat ng inyong gagawin dahil dito hindi kayo mangungutang sa halip kayo pa ang magpapautang sa ibang bansa gagawin kayo ng diyos ninyong si Yahweh na pinuno ng mga bansa at hindi tagasunod. Uunlad kayo at hindi mabibigo kung susundin ninyong mabuti ang kaniyang mga utos na ibinibigay ko sa inyo ngayon. Huwag ninyong lalabagin ang alinman sa sinasabi ko sa inyo. Huwag kayong lilihis sa kanan o sa kaliwa. Huwag kayong tatalikod kayawi ni sasamba o maglilingkod sa mga Diyos-Diyosan. Subalit so, kung hindi kayo makikinig kay Yahweh na inyong Diyos at hindi susunod sa kanyang mga utos at mga tuntuning ibinibigay ko sa inyo ngayon, mangyayari sa inyo ang mga sumpang ito. Susumpay niya kayo ang inyong mga lungsod at ang inyong mga bukid. Susumpay niya ang imbaka ng inyong inaning butil at mga pagkaing nagmumula roon. Susumpay niya kayo at magkakaroon lamang kayo ng iilang anak, mahinang ani at kakaunting alagang hayo. Mabibigyo kayo sa lahat ng inyong gagawin. Padadalhan niya kayo ng kahirapan, kaguluhan at kabiguan sa lahat ng inyong gagawin hanggang sa kayo'y malipol. Gagawin niya ito dahil sa pagtalikod ninyo sa kanya. Hindi niya kayo aalisan ng salot hanggang sa maubos kayo sa lupaing ibibigay niya sa inyo. Lilipulin kayo ni Yahweh sa pamagitan ng sakit na pagkatuyo, nag-aapoy na lagnat, pamamaga ng katawan, at sakit sa balat. Padadalhan din niya kayo ng matinding init at tagtuyot. Hindi kayo titigilan ng mga ito hanggang hindi kayo nalilipol ipagkakait sa inyo ang ulan at dahil dito magiging parang bakal ang lupa dahil sa pagkatigang. Pauulanan kayo ni Yahweh ng alikabok sa halip na tubig hanggang sa kayo'y lubusang mapuksa. Hahayaan niyang matalo kayo ng inyong mga kaaway, lalaban kayo sa kanila, ngunit magkakanya-kanya kayo ng takbo. Dahil dito, Kikilabutan ang lahat ng bansa sa inyong sinapit. Kakainin ng mga ibon at mga hayop ang inyong mga bangkay, ngunit walang mag-aabalang bumugaw sa mga ito. Pahihirapan kayo ng mga pigsa, gaya ng ginawa ni Yahweh sa mga Egyptyo. Tatadda rin niya kayo ng galis, buni at pangangatiin ng balat na hindi mapapagaling dahil sa mga gagawin ni Yahweh sa inyo, masisiraan kayo ng bait. bubulagin niya kayo at lilito mga pa sa katanghali ang tapat. At maliligaw kayo sa inyong mga lakan. Ano man ang inyong gawin ay hindi kayo magtatagumpay. Patuloy kayong gigipitin at sasam-saman ng ari-arian. Ngunit walang sasaklulos sa inyo makikipagkasundo kayong pakasal sa isang babae, ngunit iba ang mapapangasawa niya. Magtatayo kayo ng bahay, ngunit iba ang titira. Magtatanim kayo ng ubas, ngunit iba ang makikinabang. Kakatayin ang sarili ninyong baka sa harapan ninyo, ngunit hindi ninyo matitikman. Aagawin sa inyo ang inyong asno at hindi na ibabalik. Ang mga tupa ninyo ay sasamsamin ng kaaway at hindi na ninyo mababawi. Ang inyong mga anak ay kitang-kita ninyong ibibigay sa ibang tao, ngunit wala kayong magagawa. Isang bansang hindi ninyo kilala ang makikinabang sa ani ng inyong lupain at sa bunga ng inyong pagpapagod pahihirapan nila kayo at patuloy na aapihin hanggang sa masiraan kayo ng bait dahil sa inyong paghihirap. Pahihirapan kayo ni Yahweh sa pamagitan ng bukol sa tuhod at binti. Hindi ninyo ito mapapagaling. Sa halip ay kakalat mula sa ulo hanggang paa. Kayo at ang inyong hari ay ipapabihag ni Yahweh sa isang bansang hindi ninyo kilala ni nang inyong mga ninuno. Maglilingkod kayo sa kanilang Diyos na yari sa kahoy at bato. Sa mga bansang pagtatapunan sa inyo ni Yahweh ay magiging katatawanan kayo at pag-uusapan. Magtataka ang mga tao roon sa inyong kinahinatnan. Magahasik kayo ng marami ngunit kaunti lamang ang maaani sapagat sisirain ng mga balang magtatanim kayo ng ubas at masinop ninyo itong aalagaan. Ngunit hindi kayo makakatikim ng bunga o katas nito sapagkat sisirain ng uod. Magkakaroon nga kayo ng maraming punong ulibo sa inyong lupain. Ngunit hindi kayo makakakuha ng langis sapagkat malalagas ang mga bunga nito. Magkakaanak kayo ngunit mawawala sa inyo sapagkat mabibihag ng mga kaaway. Uubusin ng mga kulisap ang inyong mga punong kahoy at pananim. Uunlad ang kabuhayan ng mga dayuhang kasama ninyo, ngunit ang kabuhayan ninyo patuloy na babagsak. Sila ang magpapautang sa inyo at wala kayong may papautang sa kanila. Sila ang mamumuno sa inyo at kayo'y tagasunod nila. Kapag hindi kayo nakinig sa Diyos ninyong si Yahweh at hindi sumunod sa kanyang mga utos at mga tuntuning ibinigay sa inyo, magaganap sa inyo ang lahat ng mga sumpang ito hanggang kayo'y lubusang mapuksa ang mga ito'y magsisilbing patutoo ng hatol ng Diyos sa inyo at sa inyong magiging lahi magpakailanman. Hindi ninyo pinaglingkuran ng buong kasiyahan at kagalakan si Yahweh sa panahon ng inyong kasaganaan, kaya ipapasakop niya kayo sa inyong mga kaaway. Sila ang paglilingkuran ninyo sa panahon ng kagutuman, kauhawan, kahubaran, at kakulangan sa lahat ng bagay. Pahihirapan kayo ni Yahweh hanggang kayo ay malipol. Ipapalusob kayo ni Yahweh sa isang bansang mula pa sa kabilang panig ng daigdig. Hindi ninyo alam ang kanilang wika. Simbilis ng agila na sasalakayin nila kayo. Matitigas ang kalooban ng mga taong iyon at walang awa sa matandaman o sa bata. Uubusin nila ang inyong mga hayop Pati ang ani ng inyong lupain, wala silang ititira sa inyong ani, inumin, langis, baka o kawan hanggang sa kayo'y malipol. Kukubkubi nila ang inyong mga bayan sa lupay ni binibigay sa inyo ni Yahweh hanggang sa gumuho ang nagtataasang pader na sakala ninyo'y magliligtas sa inyo. Kapag kinubkog kayo ng inyo, sa tindi ng inyong gutom, ay kakainin ninyo pati ang inyong mga anak na ibinigay sa inyo ng Diyos ninyong siyawe. Magiging maramot pati ang pinakamabait na tao. Hindi niya bibigyan ng pagkain pati ang kanyang kapatid, asawa o ang nalalabi niyang anak. Sino man sa kanila ay hindi niya bibigyan ng kinakain niyang karne ng kanyang anak sa takot na mawalan siya ng makakain. Ganyan ang aabuti ninyo sa panahon ng pagkubkob sa inyo ng inyong mga kaaway. Maging ang pinakamabait at pinakamaselang babae sa Israel na dati hindi tumutungtong ng lupa ay magiging maramot pati sa asawa't mga anak, maging ang kasisilang na sanggol at ang mga anak na kanyang isinilang ay ipagdadamot niya. Lihim niya itong kakainin at pagkaubos ay ang sanggol ang isusunod niya. Ganyan nga ang aabuti ninyo sa panahon ng pagsalakay sa inyo ng inyong mga kaaway. Kapag hindi ninyo sinunod ang lahat ng utos sa aklat na ito, at hindi ninyo iginalang ang kahangahanga at kakilakilabot na pangalan ni Yahweh. Kayo at hanggang sa inyong kaapu-apuhan ay padadalhan niya ng matinding kahirapan at ang mga salot na walang katapusan. Ipadaranas niya sa inyo ang mga kinatatakutan ninyong sakit na ipinadala niya sa Ehipto. Hindi na kayo gagaling sa mga sakit na ito. Padadalhan din niya kayo ng iba pang karamdamang hindi nabanggit sa aklat na ito ng kautusan, hanggang sa kayo'y mapuksa. At kahit dumami pa kayo na sindami ng bituin sa langit, kaunti lamang ang matitira sa inyo, sapagat hindi kayo nakidig sa Diyos ninyong siyawe kung gaano kalaki ang kaniyang kasiyahan sa pagpapala at pagpapaunlad sa inyo, gayon din kalaki ang kasiyahan niya sa pagwasak at pagpuksa sa inyo. Bubunuti niya pati ang pinakaugat ng inyong lahi sa lupaing ibibigay niya sa inyo. Sa gagawin sa inyo ni Yahweh, ay magkakawatak-watak kayo sa lahat ng sulok ng daigdig, at kayo'y sasamba sa mga Diyos na yari sa kahoy at bato, sa mga Diyos-Diyos ang kailanmay hindi ninyo nakilala ni ng inyong mga ninuno. Hindi kayo mapapanatag doon, lagi kayong mag-aalala. Mamumuhay kayo sa kabiguan at matinding kalungkutan, laging manganib ang inyong buhay. Araw at gabi, pagaharian kayo ng takot at walang katiyakan ang buhay. Dahil sa malaking takot na likha ng inyong nakikita, kung ayaw ay sasabihin ninyong sana'y gumabina At kung gabi naman, sana'y mag-umaga na, ibabalik kayo ni Yahweh sa Egypto, sakay ng mga barko, kahit na ipangako niyang hindi kayo pababalikin doon ipagbibili ninyo ang mga sarili ninyo upang maging alipin ng inyong mga kaaway, ngunit walang bibili sa inyo.